Isa lang. Oh. Galing ko na, oh. Isa lang. Dalawa. Ay, oh. Bibi, ay, EJ, lagyan muna natin si Bibi nito. Look, it's a cave. It's okay. It's a cave. Naku, may baboy damo dyan. Ayaw bumaba ate sa akin. Is that a cave, bebe? Baboy damo. Kita ka na? Ito? Ako doon sa amin. Meron ba dito nun? Parang wala pa. Ah, shucks. Parang nakangati na ako ah. Ayun isa ay basta. Saan bebe? Andun kay ate. Si Tyler, baka sama? Nagsunod. Hala, baka mahulog ka sa ano? Sa cave. Balik. Ah, bumalik na, natakot na siya. Nag-iiyak na. Iwanan si Tyler.